Kahit kung minsan lang kahapon di ipasibig bakit ihapon ka tanong kung di mo lang yung dami mo kahit ikaw iyan. Pwede ka naman tawag mo ba? Ano ba yung mga libo? Natatay siya, natawa yung mga. Hindi ka pa rin. Minsan lang kahapon di ipasibig. Ikaw rin nakabalong sa ikagyan ng iyong kapag. Ikaw rin nakabalong sa istruggle ng nila. Pero hindi na siya. Kaya kung minsan tao, Minsan lang kahapon nailan ka pa rin. Ako na nakakatawa. Iwanan yung kondisyon. di mo lang Gawang ka lang, gawang ka ang bumasa. paligid mo di mo lang iyan. Ikaw ay pinuri ka hula ayaw pamina kasi bisa na ka hindi ka kung wala ka kung matuwa ilaw na kung pamana mabala ikaw diba kung kinsa ka nakakong hindi pa sa kung layang makaroon di mo lang gawin sa iyong baba Father, Abba, release identity in this place. Our true identity, guys, is
Joshua. Ang salita sa mong kasing-kasing. Huwag mo naman tayo lalala. Huwag mong maraka, lalala. Huwag mong kastrato, lalala. Huwag di mo laga mo ko yan, lalala. Huwag mo mo, lalala. Isa na isang po dali. Pwede mo yung pasigaw ang flashlight. Nakalimutan ka lang ang prophetic gesture. Hindi kami kayo pasigaw ang flashlight. Wala na ang ikaw na. Pwede natin kung ano mong sulat, please. Dalam berkembang lama. Rasa itu justru negeri lagi ya. Rara ada cerai. Ang lahat mo ko inuwi sa iyong pangluwas. Ang kalimit nilalaman sa iyong pagkakul. Ang lahat mo ko inuwi sa iyong pangluwas. Jesus. Iyak ako, ikaw. Parang gabi una, may tingog akong nadunggan. May tingog. Tingog sa akong amahan. Ang mga pag-akong, adili akong tingog nila madunggan, kundi tingog sa akong amahan. Iyak ako, ikaw pa. Di ba si Lord yun? Anak ko yung mata, ang saya ko ay mo naman.
sinanimo ka anak ako anak saya po maimo hamanan ako na kumita saya po aimo hamanan. Nalala ko mo testify, nalala ko'y baby. Nawala na tubos akong asawa sa akong baby. Nagyapat si Lord, nakanta. Yapang ikanta sa akong anak. Dahil after na magkanta sa akong anak, inan ko ni Lord na na-impression sa akong heart na before ka nikanta sa mga anak na ako ko'y unang nikanta ni Lord. Ay, pray na, malungkay ka rin mo si Lord. Na dili lang ni para na ako, dili lang ni para sa akong anak, para kung dili mo maanak kas ni Lord. Just receive. Ang tanan para kanimo lang tinanggap. Ang tanan para kanimo lang tinanggap. Di mo sinunod. Ako na lang kahadlok mo. Ako na lang kabalang mo. Kay ako para kanimo lang tinanggap. Ang tanan isa ka ng bulan na nasa itong taas para ranagin mo bago di ba na sinasunod ako na lang kahatlok mo ako na lang kabalang mo. Ang tanan para kanimo lang tinanggap. Pagli lang imo kasing-kasing. Gawata akong sa atong mga ako na lang. Ako na. Isa na kita ng sunrise. Masaya mo masulti. Isa na kita ng sunset. Masaya mo masulti. Isa na kita ng kaming mo. Masaya mo masulti. Kisay nakakita ng fireworks. Unsay mo masulti. Okay, sultihan ikaw na mas nindot pas Lord ang tanan. Pwede na para ito si Lord for the last time. Wow.
Magsigirap na lang ang atong bakbak. Kaya layo pa rin kalibutan na kung parang sa langit ng bakbak sa